Sa mga may mga amplifiers na sira na yung power supply, I mean yung power supply nung inyong amplifier, kung tawagin yung PAWM. So ito, yan yung supply na yan. So yan yung pasok ng 12 volts galing battery. So ito kung sira na yung ano ba tawag yun, PMW or MOSFET, kung ano man, hindi ko gano'ng kabisado ng tawag. Pwede nyo gamitin yan sa bahay kung okay pa naman yung mga tranis nung inyong amplifier. So yan, chinek ko to kung okay pa. Okay pa yan lahat. Ito lang talaga sa power supply niya ang may tama. So ang ginawa ko, hinang ko tong ano niya, inductor niya. So ito yung i-invert ng kuryente mula sa 12 volts papasok ng, ito kasi 35 volts yung kaniyang value ng capacitor. So wari ko, or usually ang maximum voltage na pwede mong i-feed sa kanya 28 na DC, or kung sa AC ito yung ano naman niya ito yung diode niya, pwede mo na siyang i-feed ng 20 yung maximum para makuha mo yung 28. So ayan, dahil wala tayong mabibilang parts, sabi ko magamit na lang ito sa project ko sa e-bike. So yan, hinang natin yung inductor. Sinubukan muna natin sa toroidal power supply. So ito yung supply ko is 20. So binaypass na natin tong power supply. So yan, itetesting natin. So mahina lang muna tayo kasi wala tayo sa heatsink, baka pumutok yung mga kanyang tranis. So hindi ko pala naisaksak. Saksak muna natin. So yan, nag-open siya. And play tayo ng music. So yan pa yung isang paraan na magamit yung inyong car amplifier sa bahay. Kaysa sa gumamit kayo ng mataas na amperahin na power supply na 12 volts na mas mahal pa, pare ko mas effective pa at mas mura pa yung gumamit na lang kayo ng bypass power supply sa inyong amplifier. Kasi ito, kung halimbawa yung sa supply na 735, ito kasi 735 to, ni-rewind ko lang ito. Ginawa kong dalawang split type na 20-0-20. So yung presyo nito sa roon around 1.2. So kung yung amplifier niya naman is V12 na mahinang klase lang naman, gaya ng 1507, tingin ko kahit 710 kaya na. Kasi yung power supply ng halimbawa yung sa 735, more than 15 amperes din yun so tingin ko kakayanin na rin. Pero mas maganda siguro kung magpapa-rewind kayo ng sakto sa power supply. So yun, mas maganda yon, mas convenient or mas practical na gumamit ng ganong supply na toroidal or nung ano. Pwede din pala switching mode, yung magpapasadya rin kayo. Pwede namang idiretso nyo dun sa capacitors yung supply Ito kasi dumaan muna sa ito. Nakasaksak pala. Dumaan muna siya sa diode. So pwede rin naman yung direct DC na sa capacitor na kayo magtatak. So yun, tingin ko mas mura. So ayan, bukas salpak na natin to sa e-bike. Masusubukan natin. Kasi sa 12.0-12 lang. Pero subukan natin kung may ibubuga.